Bakit minsan, sabihin nila, hindi ko kailangan tulong mo, lumayas ka rito. You know, they resist the care. Gusto natin gawin lahat para sa kanila. Nay, kami na maglalaba, kami na mamamalengke, akin na yung checkbook mo, kami na mag-aasikaso. Anong gagawin nila? Atras, or they push back. Teka muna, ako tatay dito eh. Ba't mo pinagsasaksakan sa mukha ko yung care? Kaya ko pa yan. So, ang nangyayari, parang tayo na nagpapatakbo ng buhay nila. Ang gawin nyo po para hindi nagagalit si nanay at tanggapin nila yung tulong ninyo, gawin nyo, maramdaman nila sila pa rin ang amo. Kahit nasabihin natin tayo nagbabayad ng maid, tayo nagpapatira, bahay natin yon. Ganun din dapat sa mga make them feel that they're still in control of their lives. Kasi po, pag parang lumalabas, ginawa nyo po silang tau-tauhan at tinreat nyo silang baby, nakaka-insulto po yun.